Ay mga Kalingap, magandang umaga po. Ito po si Kalingap Alvin and today papunta po tayo ngayon kina Janelle mga Kalingap. Ito po yung nag-iisa na lang po nag-iisa po dun sa isang kwarto mga Kalingap na ang bahay ay mga karton lang, dingding. Ang dingding niya ay mga karton lang, yung nilagyan po natin ng mga plywood at hanggang ngayon po natutulog pa rin siya sa karton and then may sorpresa po tayo sa kanya. At tara po, kumustahin po natin si Janelle. Tao po. Ito na po mga Kalingap yung bahay At nalagyan na po ng plywood. Hello. Ayan po si Janelle Grabe, ang ganda po ni Janelle mga Kalingap. Yan po. Kamusta na? Ayos lang po. Kamusta na yung medyo mainit ngayon Opo. Ay, meron kang electric pa, no? Opo, galing po dun sa anak ni Ma'am Toledo po, ng teacher ko po. Ay, yung nag-refer kay Opo. So nakita niya na wala kang electric fan. Binigyan Opo. ka. So pasalamatan natin si yung anak ni Ma'am Toledo. Teacher din yon. Teacher po. Kamusta na? Mainit. Yan mga Kalingap yung pinagawa natin na plywood. Ang kulang mo pala dito kutsyon dito po mga Kalingap natutulog yan medyo sanay ka na sa ganyan Opo. Sana naman sa ganyan higaan. so anong nilalagay mo lang dyan yung ganito yung karton Baldo po, tapos sapin. Tapos sanay ka na sa ganon. So andito ako kasi meron akong dala. Ayan. Ito, dala ko. Ayan. Ayan. Medyo mainit lang at mainit sa labas. Bagong-bago po mga Kalingap. Ang ganda po. Ganda. Galing pa yung Mindanao. Oh, salamat naman po. Nakaka-excite. Nakaka-excite. So, excited na po siyang matulog. Kamusta naman? Mag-isa ka dito. Kamusta yung Po, ayos lang nun. Actually po, nag-uwi po si Papa nung nakaraan na. Okay. Nung holiday po, nag-uwi po siya at wala po trabaho. Ngayon? Nagbalik po siya sa trabaho ngayon. Wala naman babae si Papa mo? Wala naman daw. Ay, wala naman daw. Delikado kasi. Wala si nanay mo. Di ba? Na maalam na si mama mo. Sana hindi naman. Lagi mo lang paalalahanan. Huwag ka nang mag-asawa. Patapusin mo muna ako. Di ba? Yung kailangan Sige, i-ready na natin yan. Paano bang i-ready? Parang pagkain baka kasya naman nata. Yan po galing pang Mindanao. Ayan, meron siyang gunting mga Kalingap. Excited na po siya sa para meron din siyang electric pan mga Kalingap. Medyo malaki lang. Wala, ang laki. Ang laki, no? Hindi siya kasya. Actually, mahaba siya. Tangkad po ni Janelle. Kasi di ba matangkad ka naman? So di ba ka magtangkad pa? Ilang taong ka pa lang? 15 po. 15, biruin mo pang pang height mo pang pageant talaga. Hindi ka naman kasya sa dun sa papag. So ayan, kasya naman. Sobra pa yung plywood po mga Kalingap. Tapos ito ventilation. Baka ang problema niya baka diyan pumasok yung kaaligid. Mataas naman po. Mataas naman sana Wala na ba yung nag-aalaligid diyan? Wala na po. Pero na-alarm nyo na sa barangay. Hindi. Pero siguro napanood nila yung video na at least maalam tayo na lalo't mag-isa ka lang dito. Bihira lang naman magano sa papa mo.
Di ba? Ayaw ba ni Papa mo magtrabaho na lang dito para may Mahina mabantay po sa'yo? kasi dito pag dito po siya nagtatrabaho. Mahina po dito ang mga so, Magkano ba sa Maynila ang sahod niya? minsan mo kasi dito mga 500 na. Yan po, medyo 1K. Mga 1K. Wala pa pala na. Naiipon din po. So, hindi na. At least, sinusuportahan ka niya. Kamusta naman? Hindi ka naman nagkukulang sa ano? Hindi naman po. Kasi pinagkakasya na lang. Magkano ba sa 1 week yung naibibigay ni Papa mo? Nung nakaraan po, nag-iwan po siya ng 600 kasi medyo mahina po talaga yung mga 600? Opo. Pinagkasya mo siya ng ilang araw? Sa ngayon po, Hanggang ngayon? 600 isang linggo, mag-isa lang siya. Tapos namamasahe po siya araw-araw. Di paano yung mga bayaran mo sa school? Wala na. Nalakad ka na lang. Opo. Sa ano mo. Yun. At least, malayo siguro yun eh. Medyo mainit pa yung lalakad. Sayang. Wala kang payong? Ano po, nangihiram minsan. Ay, dapat pala nagdala tayong payong para kay Janelle. Si Janelle po mga kalingap, ano na siya, yung anay niya, wala na. Yung mama niya, ay yung lola din niya, wala na, di ba? So, yung mama mo ay nawala siya nung ano ka pa lang, kinder. Tapos si lola mo talaga yung nagpalaki mo. So, wala din po. Nawala din. So, ngayon, mag-isa na lang siya. Si papa niya na lang. Wala po si papa niya. Nasa ibang lugar. Nasa Maynila. Lagi mo lang paalalahanan si papa mo na magdarasal ka lagi dyan. Huwag kang mambababae. Natatawa si Natatawa eh. Siyempre mga kalingap, medyo yan yung danger kapag kapatay na yung asawa na Pero mabait na si papa mo. Opo, mabait po. 100%. Pinag-prepare mo ba siya? Opo. Gaano kadalas? Pwedeng matutulog. Oo. Pag matutulog, minsan, pag namimiss ko po si Tao, nagdadasal ko po siya. So, kamusta yung pag-aaral mo pala? Ayos naman po. Hindi ka nakakapag-absent? Hindi naman po. Pag walang pamasahe, Hindi po, malakad na lang din. lakad na lang. At least, nakakapagpasok ka pa rin. So, yung pagkain mo araw-araw, okay naman? Okay naman po. Yung mga tipo na At least may nagbibigay-bigay din sa'yo kapag na-short ka. Yung mga tito mo, ito the rescue. So, si Janelle po, yan po ang Venus Run ng Mercedes. Yan po, yung future, po siya, future beauty queen. Yan, di ba? Sabi nung yung nag-ano sa'yo na sumali ka sa pageant. Ayaw mo? Okay, mas maganda yan. Okay na, lang, okay na sapat na ganyan. Hindi pa, depende naman yung sa passion, pero mas pangarapin natin na maging mas lalong malapit sa Panginoon. Yan yung maganda sa lahat. Yan po, at okay na po yung ni Janelle. Dati po, lang ito. Cartoon lang. So, mula nung makilala ka namin, na yung mga nagbago sa buhay mo? Medyo minsan nagiging masaya po kasi may mga bago pong kilala katulad niyo po. May tumutulong. Tapos po, nagiging yung parang Confident ka na. confident. Pero, kumusta komportable ka na sa bahay mo? Ayos na po. Ano nang nararamdaman mo dito sa bahay mo? Ayos naman po. Masaya din po kasi medyo nakukompleto na po sa gamit. Dahil din po sa inyo. Dahil sa vlog. Tapos, feel mo na na-safe ka. Dahil din po sa vlog. Nagiging safe po. Kasi dati cartoon lang yung mga yung mga tabing ba dito?
Mm. Eh ngayon po, ano na yan, medyo matibay-tibay na yan kaysa sa karton lang kasi pag nabasa ang karton ng ulan, luma, ano agad, sira. So ito po mga kalingap, okay naman, meron kang kumot, unan, okay naman. So ito meron po siyang bagong higaan. Mag-isa na lang po si Janelle. So magpakabait ka lalo ha. Hindi porket, kamusta? Lagi ka atang lumalabas kapag gabi. Hindi na, Hindi man? Oh, talagang very good, no? hindi na lang isang gabi. Nasa bahay lang po O, magagawa. kahit walang nagsasabi na, Janelle, huwag ka maglabas. Ay po, hindi ka nagsasabi, pero po dahil nalabas na. Right. So, naalala mo pa rin yung mga payo sa'yo ni lola mo na kahit wala na siya. Ano po, pag para labas ng gabi, baka mapahama. Tama kasi may ka pati, may itsura ka pati. Tapos, hindi ko naman inaano yung lugar dito. Medyo delikado din baga. Yan. At today mga kalingap, at kailan nga yung huling namin dito? Huling vlog niyo po. Nakarang po. Week? So, di ba kamusta naman yung budget na pakinabangan mo? Opo. Yung 1K ko nga po, hindi ko po muna ginastos. Tinago ko po yung 1K. Saan? Pinatago ko muna po doon sa kita ko. O di meron pala ito marunong. Marunong, sige, ngayon, nagbibigay din ako ng, another. Pero, ikaw nang bahala kasi marunong ka man pala ng budget. Ito para sa pag-aaral mo, sa kalingap. Yan, bago yan. Salamat po. Maraming salamat po. Nagkaroon ka na ng pag-asa, na dati, siguro mag-isa ka pa lang, hindi ka pa nabablog. Ang dami mong iniisip na problema, kagaya nung dito po sa bahay. Natatakot ng karton pa lang. Oo, tsaka yung financial talagang short na short. So, nung wala rin po kasi ako dati minsan nangihina po ako kasi nga yung papa ko minsan nag-away po kami. Kaya hindi po kami minsan magkasundo ni papa pag minsan po kasi nasasagot ko si papa. Okay. Kasi si papa mo nagkaroon ng babae dati, no? Di ba? O, di ba? Okay lang naman yan. Basta wag na lang ulitin. Yan. At alam ko, pinoprotektan mo si papa mo. Pero, payo ko kay tatay, kung natay asawa pa, ipatapusin mo muna yung anak mo. Yan, di ba? Yan. At ito naman, kami naman, anong kaya namin ibigay, ipayo, ibibigay namin para sa mga beneficiary namin. Kagaya mo na deserving ka naman kasi nilapit ka ni Kuya Robin. Yan po mga kalingap si Janelle at isa po sa beneficiary natin. Paano yung Janelle? Hindi na din kami tatagal Kinumusta ka lang talaga namin kung okay ka lang dito. Basta lagi ka lang mag-iingat, mananalangin. At magsisimbahan. Pasensya na po, wala pong upuan. Okay lang. Kanina wala ka tayo. Oo, kaya pala matangkad ka Yan po mga kalingap sa mga nanonood po. At wala pong upuan daw kasi hindi tayo mapaupo niyan. At mag-isa lang po kasi siya dito. At dito ka na din kumakain. Opo. Sa mesa. Tapos ang upuan po pala itong so okay lang So yan po yung upuan ni Ate Janelle. At sige Janelle, mag-ingat ka lang lagi. At
palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi